sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Aniya na ang mga gapnod sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa, kapakiyasan sa gugma, mingtulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasingatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapnod sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Of Inday. Ninyo sa pangalang Jason. Just call me Jason. Tagalos Amigos, Davao City. From L.A. Davao City. LA. Los Amigos. Punuan dari tulo ka buok, punuan sa rambutan. We have a tree plant. Tree plant of rambutan. 5 ka punuan sa durian. 5 durians. Ug 6 ka punuan sa lansones. And there's a lot of lansones around my house. Pili lang mo na ihulo, na native, o na apoy doko. It's your choice. Naga naman kayo to. Saan ako pag in-English na bin? Pero dili may tungkol sa prutas sa itong isgutan dolanday. But you know, it's not all about the fruits. Kabahin kinisa kung kaagi. Nastang malasa yun. All about my stories is very, yes, that's true. Very sad. Ang tinuod na nagipangalahan kong pantat. That's true, honestly. Yes, my mother when my mother pregnant, my mother likes hens, catfish. You know what the cat?
fish. That is right. I'm shy. Jay. Ulaw, Tanya. Duha ka tuig na kung uyab si Letlet. Yes, I have 2 years girlfriend, Let. Muabot yun sa panahon nga hatagang yun mo pagsulay sa inyong relasyon. Until such a time, there's trials of your relationship that's go on. Hinungdan makapangita ka og laing kalipay. That's why you find another happiness. Pero dili di ay tumaog yun ang imong kalipay. You know, to tell you honestly, this is not true happiness. It's shalala. It's nice to be happy. Shalala. O gini na nagsugod ang gap. No, This is the style of my life. Saan na pa yung problema ninyo? Ikaw sud grabe kay ikaw sud pa. Susod yung kayo ka. Oy, Letlet ay kung palagay ka. Grabe kay ikaw. Pagkabalala ka nga mo inani ko din mo ato ko kay grabe kay kaka. Adarat ki sa umbang karon. Balik na pong kang inani niyo. Kapil naman di ko gina nga. Amiga ra na ko to kung kachat. Amiga. Ha? Di na pwede mga amiga ni. Amiga. Unya ka naman pagkita-kita mo to siya sa ibang kwan be. Ano mag-video ka man mo be. Ano pagkita-kita mo to siya naong be. Nagkuhan na naman yun ka lang. Sincere mo to kayo kot. Nagpahambog lang to siya siyang gipalit nga 90s. Wala ko eh. Ano ba? Naites! Ha? Naites na inana! Sige pa mga ligawas-gawas ang iyang mata! Ano sabi gusto mo? Sa tiyak Ha? kailangan ulaan, be! Ha? Kuhan, batod nga dako. Han, Grabe kay sa ba? Jason ba? Han, Ayaling yung madawa ko ikaw! sa ba? Grabe na kayo ka ba? Ipamarihas ko nimo tong mga ex nimo. Ha? Iba para siya! Ayos ako! Ikaw na ang istorya, ha? Ikaw rin kayo, boy! Ikaw rin nagapuksit ako! Iya. Oh, sige mo angkon ko. Ako mga barkada, pati yung mga grabihag yun. Ah! Ikaw po, utulong ka! Kaya ikaw may gusto na sa mga barkada! Oo na. Dili ko, wa ko lagi sunog. Ay kung pataka-taka, ay kung buhat-buhati ha. Abi na, salamat kayo! Salamat kayo! Sige ako man umatay mo kuya! Abi ko kasi pilit tumaroy! Otro po na ba to? Kaya salamat sa pagkaon! Kaya sa pagkaon na rin! Uy, ay kung parehasa sa mga barkada nga si Ronel, si Honeyboy. Ito si Mr. Dwayne. Ng mga tirador babae. Hindi mo ikaw pinapag-ibato siya kasawa! Tapos ang buo ka lang! Dahil pero... Kaya si Ronel Apel mga nina! Hindi mo lang artista si Ronel Apel lagi kurang siya kasawa ba? Sa ingana na lang eh. Ha? Ha? Ay, Ay, nalagay! ito parehasa to ni Dave Pilostata. Ay kung parehasa to ni Dave. Pariyagin mo na nila! Pariyagin mo na nila ba? Ito may gusto nung may tabo. Magulat na! Magulat na! Lipoy na ko aling sitwasyon na niya! Kulog ka. Sure ka Ikaw mo mo na ko aling trabuhan ni Manita magtiganay! Pwede magbungol ta. Makibungol may kusunginan. Ikaw pa. Mahal na ka rin. Buhay na saan! Hindi
Tinuod sa aning-aning ha? Hoy! Jason! Biyak magkawin ay! Bart! Bart! Tagay ba, tagay? Bart, ay sige ko na, Bart. Ay, lagot to, nasuya lang ko. Ayaw, kaya na ko'y palera si mga. Nako'y palera si mga nag-expect at chupa dyan. Suya, ikulit-lit ma. Kita pa yung kita-giton. Kita po mga lalaki, kita pa yung kita-giton, gulo. Oh, come on. Ako pa yung giton. Kabalo, magkuhan na. Kabalo, magkuhan na. Kabalo, magkuhan na. Magpahiyaw ko magkaon pa dahil bulutan na Bart, itson. kabalo. Pag na tuna na itlog. Pagkaon na. Nako'y palera si mga Bart, pati at chupa niya bayan na Bart. Bisa kita, di na ito minsong at chup, pero kita may nagkaon na pero sige lang. Nako'y palera si mga. Eh, saan? Murag higrid, manayaba pa. Hi guys. Wala ba mga hot guys dito? Kamatay na na, Bart! Bart, saman. Di ka mo kaonan eh. Kaunon ko yung ilugunan eh. Oh, ayun, naihatag barato mo ka na mo sa kuha. Ako mubayad Joyce, Joyce. Meet and greet. My friend, Jason. Hi, Jason. Hi, Joyce. Bagay tayo, JJ. Yes. You want this? Of course, I want that. Yes, I want you. Miss, gibastos pa ka ang mga aktora, miss? Ako ang bouncer na ako si Jobert. Ay, siya si Jobert. Ako sukmagod ta ba? Ikaw si Jobert, Pat. Tinuwang naman si Jobert. Ikaw si Jobert Pingkita. Ay, batanon pa ko ay. Nainganin ako sa gasang barbet. Kanay mo buwak ka blandi, balihon ko na si bungot ba? Ay, ko na nakakapalo kas ko. Gibastos ka, di nila, miss. Ha? Wala pa kong ibasto sa Wala nila, po Bert. si... Boss Jobert. Amigo na mi, boss. Mas baya. Ikaw ba, ikaw? Makatilaw ko ninyo, Lord, ko. Ikaw si Jobert, kapala kabalongan. Dahil ko sa MMK. Ha? MMK. Ito ba na, Miss Martial Karate? Dili, malala mo kaya. Ha? Sulan, sukol ka. Ay, hindi ko magsukol na. Baka gusto mo malala yung mga problema mo dati. Kahit ako naman sa MMK, makahila din ako sa kagahe. Kagahe na ko, mas mahil ang wala nito gimas. Okay. Grabe, liban ako naman. Ako nagod na. Grabe. Bart, kabalo ka, Bart. Katong tawahan na to, Bart. Kabalo ka, part, no? Isa dukol-dukulong ko ata sa na pero karon MMK na karon. Hindi ka nanganak ko ng part pa kayo. Wapag ka niya sinso, bugiro na dyan kayo ka. Bart, mas maayo na ang bugiro na daan. Kaya pag madato na ko, ang bugiro na ko samot. Ilagay ka mo ingana mo sinso. Hindi ka mo numero 1 part kung bugiro na kadaan part. Alam, marugit. Kasi Jobert ba? Kaya sa suka tumbling na ba? Tawa lang. Tumbling na ba? Pwede ba ito mag-disco, Joyce? Ay, sure. Kaya kayo kong disco, kanang magkuhan na. Kaya ka na yung mga kuhan, kanang mga... Gusto ka itong mga kuhan ng mga sexy moves. Mau ba? Hindi ko ganaan ang mga kuhan, mga inaano yung mga house. I don't like. Ganahan mo na lang katong... Dili lang ta, kung di man yung ubo ko, Joyce. Dili ko kala ko sa katong kuhan, katong ganyan mga... My goodness. Ano ba? Katong mga inana ba? Wala naman na diha nga kuhan siguro. Si DJ Pai, hilig na kinag mga houses, DJ Pai, oy, dapat pambalay lang na siya. Kay houseman. Kabalo ka nga ng house music ng paborita ng DJ Pai. Ano man? Kamatara tsura, panguranay ko. Sige, isa... Hoy! DJ Pai, alis din na!
Dadoy. Ayaw mo pagkuhan kay Dadoy. Ayaw ko din yung pagkawawi ng inyong mga kuhan, Dadoy. Basigan, labayon na mga ning si DJ ron. Sige, tira. Kana, Joyce. Sound check. Kana, Joyce. Okay na, Joyce? Okay kayo. Kala, dali na, kanino mo kung ganang ano? Kung kung nas dagat, ano? Kung kung nas bungguyan ba? Ayun na. Magaling, Joyce. Lapo niyo sa nguyab. Ako'y bahala ni Mom. Lipayon ko din. Listen to the expert. Lipayon ko din. Sure. Gusto kag katuluhon ta ka lipayon? Gilok na kaya kong ilong pa. Kadila kay iplastan ako na akong digicam, ha? Ayaw na digicam diya. Ngayon butang man, ay mag-video-video mag-oy. Makitaan pa yung nung ba diya, nakadakong di malas. Di lagi, pangambog lang ako sa kumay. Ayaw lagi. Kaya Chito Miranda tala, mawali ka na, malain din tayo. Sige na lang, eh. Butang na lang Sabi ako sa amin, di ako naalang nga video na. Butang na lang ako na din. Kaya dito ka, sige, butang. Iyon ako ni. O sa kabalo. Sige na. Lipayon ko ni mo. Ay, sus, may split ko. Sama na. Kinuntum ko sa uyab sa unang mo split food. Lagi, sige na lagi. Ginatong during... Lagi. Ako kapala ba sa talawan kay kung mga inana mga movies, mga horror ba. Lagi? Baan ganit bugo pero... Kali lang ha. Hello. Oh, auntie. Pa? Uy. Sige, panikamutan ako, ti. Sige, panikamutan yun ako lang, ti. Promise. Okay, bye. Ano daw? Kung ba ka nang may problema, ka nang... Alam mo ko tagupa mo ko ang computers kung anti-dito niya. Pagutan ako niya, kung naman ko kailangan na itab ko no, na tablet ba? Niya. Pwede pa kumukuan, mamaray sa imo school? Ito na. Hira mo na to na yung mga tablet ni mo? Oh, kanira man di ayo. Kanang pineapple ni mga tablet, ma. Ano man saan eh? Tarong ba okay sa imo ha? Kaya nasi tanali kuan mo ko siya nasi gina-research ba kay galuto mo ko na kong auntie. Kanya ala niya ginaluto-luto pa na niya kay para mahambog ko siya siyang giluto ngayon ginaluto-luto. Oh, sige. Pagamit na sana ako niyo. Bukay na ako ni gamit po. Usahay, search, pero gamitan na Okay, kanan mo siya itong katong 1 for pigs sa to katong 1 for pigs 1 words. Sige, okay na ba ito, son? Okay na ba ito, son? Sige na, hindi na lang ko sa kong cellphone magdulag Clash of Clans kay... Sige. Mag-upgrade sa kakalaga. Sige. Umo ng buwan. Sige. Buwan na eh. Oh, kanya, ang pa. Kailangan po niya kuan ka ng 15,000. Ano ba? 15,000 kay nada siya bayaran nun daw kay giap. Jace rin ang kwarta dali. Pwede na lang G siguro. Kung na lang dungagan dito, manghiram na lang bugos kong angkol kung napati kwarta kay yang kuan magulang. Kung kasi problema kay ang iyang bayaran nun sa bill niya sa aircon magulang yung balay ko. Di mo na hubakon ba na akong ante, di mo na pwede ko aircon. Ha? Oh, gani. Wala, bilhin mo ko niyang kwarta, pero mani siya. Lahat lagi kayo.
Kasi gamit pa ni mo ba, mauwaw pa. Ay, di pa man ako gamito ng kwarta. Sige, pag-asap. Habi na lang na, Bin. Bismillah. Napakiutang sa kuha nga, kuha na ha. Napakiutang sa kuha nga, 5,000 lang ha. Kay 15,000, biya akong gihiram. Sige na, kulitan mo. Sige. Okay na ka? Ay, okay lang. Asa man ang mga doa ni Ron? Okay, bahala, son. Sure ka? Lagi. Bantay ka na. Tara, let's go. Y tú, dime lo que bailas. O sabay. Utlan na daw itong relasyon. Ipadayan pa natin ni. Ipadayan pa natin. Ikaw rin may dili na, di ba? Ipadayan pa natin yung pagkaadarit. O sabay. Kana ko mga barkada, nga na nagina sila. Ayoko gidamay. Ako! Saan ba ako? Sige, promise na ako. Di na kayo kumukuy-kuyo ka na nila. Magbike-bike na lang, may para di na kumukuy-kuyo kung ka nang inom-inom. Anniversary na lang ba na to? Happy anniversary. Asa to ni Tingog? Asa to? Wala. Nanawag mo na ni Dre. Iot ng cellphone niya. Sige. Kapay, manuri sa ta para Sige, tara. mauli-ulian. So, Was ist los mit dir, mein Schatz? Aha. hello. Hello. Um, Basta naman ka. Ano ipakita na ako? sorry kay Joyce, pero undangon na nato ni Joyce. Ano siya? No, Jason. Ano man? Ano na kayo man makana? Sabay ko pagkukulang ni mo, ginalipay di ata ka ha? Ano mo gusto ka ng mga you want this, you want that, you want to? Basta dili na ko. Okay na akong kinabuhi ron. Ayaw pag inanason ba? Ay mo kong tunong biyakan man ko ni mo nga, nindot naman ta kayo itong relasyon. Undangon na nato ni. Di ba naman po kay aktor? So may kagulanin mo. So hindi ko ka na itong aktora to, kapal ba ka nga ikaw may akong higugma? Sus. Sige na. Ayaw ko siya pag inanason. Son, ayaw ko biyay son. Son, ayaw pa. Mayari ko tong kwartahan, Jismil. Hello, son, di kayo madungog lagi. Mayari ko to niya akong tablet pa kay uli di Hello, ko. son, chapit ka. Hello, Mayari ko ba? hello? Hindi ka madungog diri, son. Mayari ko tong kwarta niya ang tablet iuli. Son, na sorry yung kayo. Baba na lang ako ni kadigil kayo madungog na ang gugma. Undangon na nato ni, okay? Kung anong mudangon man mo, ayaw, son, ayaw ba? Okay na lagi akong kinabuhi. Ay, kanya, okay man gyapon pa. Dili na ko. Bayari ko tong kwarta. Hello? Hello, son? Hello? Hello, oh. Bayari ko tong kwarta ba? Yan tablet iuli. Hindi ka magklaro, Drison. Kasi kayo, di ka matungog. Ingon ako, bayari ko tong kwarta nga Jismil iuli ito akong tablet. Nadigitay ka nga maduli. Baba na lang na ako ni D. Undangon na nato niya. Di na ko Ayaw, son. kita Ayaw, ko. son. Ayaw, son. Anak ka. Pagka uman sa tanan, anak ako na yung guling, biyaan na yung kunin mo. Bayari gani ko. Hindi ka madungog lagi. Sa pagka, hello, son. Hello? Pero di kayo madungog. Akong kwarta ba? Bayari ko. Huwag tablet na ko iuli ito ba? Kay gamito na nako. Di ba ni madungog? Di ko pa kasi nang linyada na ako. Hello? Son? Son? Hello? Son? Hello? Bye.
Si Badungog Hello, kasi. bayarin ko ba? Sunod Yung ang tablet. istorya, Sol. Sunod. Hello, sige Badungog, Sol. Bye. Hello! Damay yan. Kaya, ipadayo na nato ni. Okay. Siya kay samok na kong uyuan sa almaryo diri. Oh. Padayon na lang yun nato ni. Ako, sugot na nato ko. Akong taon nilang ginakot. Sabi ni mo, gidawat na ko nga. Inanga ka. Nalagitisin ka. Asa man na inyong tagi ay? Hira pa, nawa lagi. Ay, nagkuba man to yun. Nahagbong Ipayo na to. Hagbong sa motor, nabuak na. Wala na, sinsilyo na kita kong tan. Wala pa, kaya kung may nagpalitan to. Ah, wala na to. Yan na to. Eh, naman kayo waranti. Wala na lagi. Yung guba na gani pumangkong. Ipadala ka na to sa Manila. Wala na lagi. Guba na lagi. Sige mo si 1 year waranti. Sige na to. Sabihin na lang to. Ipayo na to. Di na kabayaran ng... Di na kabayaran ng kasamo. Ay, ang gusto gubot. Tama na to. Guba na. Nagubot man. Nagubot na ang taba. Naguba. Ipadala ka na to sa Manila. Di na lagi. Sa mukha. Gidi. Mag-away na sa tani ron ba? Mag-away na. Gusto ka mag-away Dili na. na. Di na ko gusto gubot. Maugani. Pasagdahin na lang to. Sige na, may payo na to. Kaya mas bismillah. Wala na lang nako isingil ang kwarta. Pati ang akong tab. Di na ko gusto gubot. Dolanday. Samot na kayo. Kaigon ko din nagiri kabayaran og kwarta ning gusto ka og kanang hapsay nga pamuyo. Karon okay na mi. Nagbinahalay ming duha. Nilet-let. Kung nakaingon ko nga nakaplaga na ginako ang babae nga alang kanako. Salamat kayo and more power. Inyong suwat magtatampo. Jason.